teams ako. Kaya kumakuha. Kaya lahat yung ganun. Gusto mo. Gusto mo ba? Wala ako spo. Wala ako kare. Chip terminal is almost ready. Magbilaan tayo ha. Magbilaan tayo. My friend. Ang ina mo. Kamagtamang sila. Ulo ka. The safe zone is collapsing. My friend. My friend. Ako na ako sa push. Ming. We're going in. Ming. Ina mo nagpapatok ka magkakago. Ming. Ay, kinakuha. Ayan. Taas sila. Taas. Magandang ano. Dito sa akin. Masarap yung itlog dito eh. Chip terminal is almost ready. I'm hurt! The safe zone is collapsing. Sancho. Dito sa likod mo. Oo. Only 2 teams left. Getting close to victory. Tayo na Vivian. Gagi. Vivian. Patay kayo. Vivian dyan. Patay. Ang ina patay ka. Vivian pa yung talaga nahuli ko sa laman niya. Kalamak ito. Ay, gagawin. Saan ka naman na-kill niyan? Daming kill niya. Tirahan siyempre. Kamera mo. Tayo na. Shoutout sa'yo, madam. Kasi nagtialitan mga to. Nagtialitan. Bakit? Ba't umalis si Chef? Ika! Ayaw niya ata ako nakalaro eh. Kaya umalis. Andiyan pala si...
Dapat nag-out muna ako. Pumasok muna si Ben. You are the new jump leader. Good luck. I'm the new jump leader. Hindi talaga yun eh. Welcome to Battle Royale. Nyo, napakasaya namin ba kasi yan. Yan yung hindi ko sa doon. Hindi nakilala. Hindi yung gusto kasi ang aming bakasyon. Sana kalilimutan na hindi kayo napagagawa yun na bumusik na rin sa amin. Ba't mo na-schedule mo, chef? Ba't nag-isip ka kanina? Wala naman. Nandun mo na kagad dito, chef. Ang bilis mo naman. Grabe ka talaga.